Yo yo yo, what's up guys? Di-deliver ko lang muna tong mga accessories guys ng motorsiklo guys. Ito yung mga accessories guys, hinge pedal guys, tapos blinker light with bracket. So binili ko tong blinker light guys sa shop ng 75. Naka wholesale ako dun sa pinagbilihan ko nito. Kung kayo bibili nito guys is nasa 120 ito. Kung regular na bibili lang kayo doon. So naka wholesale ako, so 75 lang. Tapos bebenta ko to naman 120 din, same price lang sa shop. Ang advantage lang sa akin, no, kasi free deliver ko lang to dito lang sa CDO, tapos sa mga piling lugar lang sa Mindanao. So free delivery ito. Ito naman guys, universal change pedal. Pwede sa pwede sa shifter, no, kahit anong shifter pwede ito. Change pedal. Bibili mo ito sa shop nasa 230. Pero dahil naka wholesale ako doon, so bebenta ko to ng tawag dyan, dahil naka wholesale ako doon, binili ko to ng 100 lang sa shop. Tapos bebenta ko ng 200. So mas mura pa sa akin, no, ng 30 pesos at free delivery pa. So ayun guys, tatawagan ko muna yung kukuha nitong item na to. So dalawa yung paghatid sa dideliveran ko nito, no. So babalikan ko kayo guys. So, bye bye. A few moments later. Yung change pedal pala guys, no, hindi pala nakuha. Hindi niya kinuha kasi akala niya crank pedal daw. My God. Pero klarong-klaro naman sa post ko change pedal. Ba, layo na sa crank pedal. Yun guys. Lugi, no? Lugi tayo doon. Lugi tayo ng 100, tapos oras. So ganun talaga guys. Ganun talaga ang negosyo. Kailangan mo mag-take a risk. Ano? Take a risk. Kailangan mo subukan lahat guys, no? Kailangan mo subukan lahat. Diyos ko po. Wala akong barya guys. Hindi ko mabigyan. Mga badyaw ata yun. Badyaw dito sa Cagayan. So sana ba tayo guys? Doon pala tayo sa pinagtatapon na itong negosyo. So
So nalugi tayo dun sa change pedal, hindi kinuha. At gaya nga ng sinabi ko guys, ang pagdinegosyo ay parang ano din, hindi ganun kasimple, mahirap. Maaari kang malugi, maaari ka naman hindi malugi. So ganun talaga. Pero huwag kang mag-alala kasi kahit hindi naman yun na, kahit hindi nabili, no, yung change pedal natin, ay may bibili at bibili pa rin. Paano masabi? So yun. Kung hindi nabili kanina, so hindi naman mauupos yung item yung susurit hindi naman yun mawawala. Hindi malalata yun hindi malalata. Sikap ka lang guys, tiyaga. May paminsan kasi ganun talaga yung iba kasing bumibili, no, kahit nakapost na change pedal ay sasabihin nila na crankcase daw. Kala nila crankcase. Klaro-klaro na nga sa posto change pedal. So, okay lang. Hindi naman ako nagalit. Kaunting pagkainis lang. Kasi sayang sa gasolina, tapos yung oras mo, no? Sayang. So, ngayon guys, ito yung di-deliver ko guys, na dito ko ihatid, no. Tignan natin kung kukunin ba niya. So nandito na tayo sa location ng kukuha ng item. Oh, dito natin siya hihintayin, no. Balikan ko kayo, guys. Yo, guys. So, nakuha na pala ni Sir yung ano, dineliver ko doon na blinker with bracket, no. So, yun. Nabenta ko ng 120, same price sa shop na pinagkuhanan ko. So, hinita ko doon is 50 pesos lang. 50 pesos yung hinita ko na. Kasi 75 lang yun. 75 ko binili doon sa shop. Kasi wholesale ako, no. Pero pag iba yung bibili ay 120 yun pag hindi ka wholesaler. So yun. So ngayon papunta ako ng Makatandig. Part lang din ito ng Cagayan de Oro, no, na hindi nakakalam. So ito yung di-deliver ko, guys. Handle grip, guys. Ito, handle grip by Zuma handle grip. So binili ko to sa shop ng 100. Kung iba yung bibili, kung hindi ka wholesaler, 200, 220 mo bibilhin ito sa shop. So yun, 100 lang yung bili ko. So bibenta ko ng 180. So mas mura pa sa akin, di ba? Mas nakamura pa kayo, nakasave pa kayo ng 40 pesos at free delivery pa. So less hassle. So hanggang dito na lang siguro tong video, guys, kasi medyo mataas na, no. Tapos yun, medyo mataas na nga. So
bukas guys ay may di-deliver akong Live 3 helmet. Matagal na ako nagbebenta ng Live 3 helmet eh. So vlog ko bukas guys, i-review ko yung kung maganda ba yung Live 3 helmet, yung bagong labas ngayon na Live 3. So ayun guys, so ganito na lang to video guys, at salamat sa panonood, no? At salamat sa panonood, at kung nagustuhan mo tong video guys at may natutunan ka, huwag mong kalimutang i-like, mag-comment ka na rin sa baba guys, mag-comment kita sa baba, tapos share nyo na rin guys kung para makatulong din sa iba, no? At makatulong din sa akin syempre. Huwag mong kalimutan i-subscribe guys, hit the bell na din, pakihit yung bell dyan sa tabi na subscribe para lagi kang updated sa mga bago kong future uploads. So yun guys, once again guys, salamat and God bless and peace you.